Dali. Gumagalaw-galaw eh, oh. No? Ang ganda ng glue. Tinan mo. Nakuha mo yung glue. Kaya ko. Video? Edit mo video. Asan dyan ang masakit? Yun sa taas. Taas niya. Pero sa ilalim hindi. Yeah. It's gonna go off. Look at that. It's gonna go off. Can I put it down? Nagbe-bend yung legs niya, oh. Yeah. So cool. Takot ano? Yan pala siya. Sana makuha mo yung color, yung blue, oh. Oo nga, may blue nga. Ang ganda. Galing ano? Brightest blue. Gumagalaw siya. Oh my God. Buhay. Kunan mo ako, kunan mo ako. Naka-record tong kailan. Kunan mo ako. No, just a photo. Dad, pakipakita. Hindi ko nasagot kasi ang gawa na eh. Kasi kung tayo. Kawawa naman yun. Nagpuntay ng sagot. Oo, wala na yun talaga. Yan lumubog siya ng telepono. Sarap. Ayaw? Ka masyadong lumayo sa akin at binibidyo kita. Ayaw? Ay, asal. Eh, payat po. Payat. Kumakain ng fresh? Mali na payat. Uy, naku. Ito ang kinakain yan. Pwede ko nga yan. Oh, yan. Ah. Ay, tagat pa na yan. Ingat, ingat, ingat. Baka kamaan. Talaga? Ang payat. Payat ba? Ayaw. Parang talaba? Hindi. Lasang dagat. Ang sarap. Taste, Joy? Pareho din. Same. Like egg. Diba? Parang yolk. Kunti lang pala ng laman yan. Payat eh. Ganon. Ang malaman ho talaga, tinatawag nilang kerek. Kerek? Kaya oreho din ang sa opinion. Yung malaki, no? Opo. Ito ba kinakain May lang yung tinik niya? Oo. Oh, Yan, Tita Joy. yan. Ewa. Meron pa. Ang sarap! Ayaw. Parang nito ka ng gusto. Lasang alimasag din. Oo nga. Aliki. Ay, aligi. Oh, it's yummy! Really, it's yummy. Believe me, it's yummy. Someone hasn't even tried it. Huh? Kerek talaga masarap. Ano? Wow, Tinatawag ng nasa. it's not bad. Huh? And it's still thin. It's not the good variety. Because it's very, very bad. Pero yun na ang pinakakot. Naka-edibot para sa inyo. Para taba ng Still ah, no no, more. crab. Oh, wala na. Wala na. Basta nakaisa ako. Wala na. Thank you, Rico. Smile.